Yun, good morning mga kaibigan, magandang umaga. Marhay na daw sa mga Bicolano. Kasama ko ngayon si Padyaw. Mag-ano kami, mag-aasarol kami ng ano, punaw. Punaw. Sa Tagalog halaan. Kasi medyo mahina ang hanap buhay sa ano, sa bubo trap. Tama lang pang gasolina, pahinga muna kami doon. Baka bukas na uli yun. Dito muna kami sa ano, pangunguha ng halaan. Sana makarami. Sabi nga sa Bisaya, paningkamot. Adlaw-adlaw ta paningkamot, wa mata matigom. Yun. Yan, nandyan lang pala sa ilalim ng mga ano. Yun. Ayos ah. Eh mga kaibigan, yan na. Yan na, mga halaan na. Oh. Dito lang sa ano, nandito lang sa ilalim nitong lambat na matagal na naka-stack. Yan. Ayos si Badyaw talaga. Okay. Ayan si Buboy, lapitan natin kung marami na siya nakuha. Ano boy, marami na boy. Marami na. Meron din kahit pa paano, tsaga-tsaga lang. Ito lang yung ito yung halaan. Lalaki ah. Ito yung hanap buhay ng aming mga ng pobre. Walang talaga. Tsaga-tsaga tayo. Mahina yung alimasag, you know? Kahit anong hanap buhay, papasukan natin basta hindi lang yung masama. Yeah, very good. Importante yung makakain tayo ng marangal. Ang galing sa dugo natin, dugo at tawis. Galing sa pinagpaguran. Oo. Hindi tayo yan, tagis na lang. Yan ko nga nakuha mo, marami na. Uy, marami na pala. Kararating mo lang din. Kararating mo lang. Kadarag ko 10 na oh. Darag ko mga kaibigan. Lalaki. Ang lalaki ng halaan. Si Badyaw, dako lang nakuha naman sa ano. Duot. Ayan, good morning mga kaibigan. Shout out sa inyong lahat. Sa mga viewers ng Paigarong. Salamat sa inyong panonood. Tsaga-tsaga lang ang mga pobre. Ayan, si Buboy, pobre na rin. Ito, buhay ko ng marangal. Hindi sa Ay.
Paningkamot tani. Makapalit lang tayo bugas. Kung di tama paningkamot kani. Wa tayo pamalit bugas. Oh. Naa oh. Oh. Oh, naa oh. Mao ni halaan sa Tagalog. Alsaon taning kuan. Sibut. Isa naa diri sa kuan sa ilarom. Pakan dito sa ilalim. Paningkamot tani. Wala. Wala sibut. Uy, napusa pa ho. Sayang na buwak ko. Hindi na ito mabili. Sayang man. Sayang. Nabuak pa. Nabuak. Ay. Adalang. Masakit sa likod. Tsaga-tsaga lang, tsaga-tsaga. Sakit sa likod. Ito na nakuha natin mga kaibigan. Ayan na. Oh. Yan. Kay Buboy. Lalaking halaan. Oh. Lalaki na nakuha niya. Oh. Lalaki. Grabe. Jackpot dyan si Puging Buboy. Kadarag ko. Saan sa dinin banda? Sa digi basura. Kadarag ko. Sa mga kaso. Maski tiksaro ta. Malaki. Malaki pisadahon niyan. Nanguli pa. Uwi na tayo? Uy na. Kiluin na natin dahil bibili ni Puging Buboy. Karga. Oh. 2 kilos na lang yan. Ayun na kayo na uno. Ayan. 2 kilos mga kaibigan. Ayan. Binili ni Puging Buboy. Mapera yan si Puging Buboy. Pakawala natin ulit sa dami. Yung mga kaibigan, nakauwi na tayo dito sa bahay. Napagbintahan natin ng halaan yung punaw, 140. 140. Yung 20, kulang pa. Mamaya pa raw, wala siyang barya. Binili ni Puging Buboy. Eh, masaing na tayo. Bili tayo ng 2 kalahating kilo bigas. Okay.
So yun mga kaibigan, hanggang dito na itong video. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga ano ko dyan, followers ko dyan sa Facebook, salamat. Thank you very much sa inyo. Thank you very much sa inyo. At sa subscriber ko dyan sa YouTube, yun, salamat sa inyong panonood. Thank you for watching mga kaibigan. Bye-bye.